Today kakain po tayo ng Jollibee. Meron po tayo ditong Pansit Palabok, Chicken Joy, ang drinks natin, Coke. Maka po, DB, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ay, maka po, DB, malinis na yung kamay namin. Mga taong kayong Kapampangan. Manganta na po. Manganta na Ayan, po. Chicken Joy, bida ang saya. Saya. Lapitan muna natin. Nagkikrave daw si Ate Alvin ng palabok. Yes. Sana all. Cravings. Happy birthday, Paris Richard! Yes, happy birthday, Kuya Richard. Ayan, sa lahat po ng Ito na yung handa mo. nagbe-birthday. Yes, happy birthday. Sa lahat po na nagbe-birthday ngayong July. Yes. Happy birthday. Malapit na yung birthday ni Ate Albi. Susunod na ako. Yes, ngayong December. December. August. Ayan. Yes. Sa August na siya. Gawa niyo ako ng birthday greetings. Yes. Upload natin. Wow. Upload natin yung mga video greetings niyo. Ay, tapos pipili ako ng isa nun. Kung bigyan natin ng Gcash. Ay! Social. Ayan. Yan. Okay. 500 Gcash, no? Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Manganta mo. Naman. Pala. Cheers tayo. Palabok natin bala. Ito. Palabok, palabok. Wala. Kunin natin yung yung tawag dito. Ipon. Hipon, baka makuha ni Tapos lang Valerie. yun. Baka makuha ni Valerie. Bawal sa kanya. Baka magiging shark siya. Baka hindi niya makita eh. Makain niya nang wala sa oras. Naman. Aba, lala na. Ang kabuha mo na. Alin, sana kumuha ka na. Kala ko pinapakuha mo lang yung mga ipon. Hindi. Di ba gusto mo ng palabok? Guys, ang grabe yung ubo ngayon, no? Tagal Yes. bago mawala. Buti na lang nawala na yung sa akin. Yung gravy ng Jollibee, unti lang, no? Sana minsan Jollibee. Puno naman. Ayan, Wala mo love na love ko yung Jollibee na. gravy ng Jollibee.
Titikman natin palabok. Masarap din ulam kanin to. No? Mm-mm. Guys, palabok tayo, guys. Yes. Titikman natin. Team Raisa, kain tayo. Tapo, baby. Sarap. Ito naman. Ito naman. Mm. Mm. Yung palabok na ano, no, malinamnam. Masauce eh. Jollibee. Masarap din naman sa ano. Lahat naman masarap. Siyempre, walang tatalo sa ano. Sa Chicken Joy ng Jollibee, mga kuditis. Balat. Yan. Yan, oh. Bolded. Bolded tama yun. Sarap-sarap na eh. Gusto. Mm-mm. Uy. Kailangan ditak-ditak taking gravy. Hmm. May inggit na sila. Pagkatapos nila manood, magjo-Jollibee yan. Tsaka lumaki na yung mga chicken nila, no? Ayan. Ako. Sarap. Sarap ng palabok. No? Ano kasi yun? Ano kasi yan? Diba favorite? Ano yun mo yan? Favorite. Ay, request mo yan? Wala na. Nakalimutan ko. Nakalimutan sinabi niya. Hindi, seryoso ako sa birthday ko na mag-send kayo ng mga video greetings. Tapos, i-post nga natin sa Facebook page ng The Food TV. Ay, taray. Tapos, pili tayo ng isa. Mm-mm. Yung magandang video greetings pala. Si Valerie magpipili pala. Mm-mm. Na, Tapos, ang tagal pa naman yun. Huwag mo munang isipin. Isipin mo yung palabok na kung paano natin ubusin. paano natin ubusin yan. Dami. Hindi ko kaya. May kanin na tayo. Meron pa.
Si Balan kasi hindi talaga kakain ng walang kanin. Kaya huwag na kayo I love magkakain. rice. Lalo ko ay pag-after malang ko lang. Alam ka Kasi fresh ko yun yan. Sarap. Sarap. Ay, narinig yun yun. Payos siya. Payos siya. May hirap sinip. Yan pang buksuya. May plato niya. Ay, grabe. Siyempre, mga kapudibis, di namin maubos yan. Sobrang naman daming palabok. O, bibigyan natin si camera muna natin. Yes, mga kapudibis. Ang ganda kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod mo pa. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga